Okay, lahos-lahos lang ta. Inyo gihapong sulugoon sa tanang panahon. Radyo man June Duterte nga rin. Uban na nato so no, na live via Zoom, mga tong higala, Davao Political Analyst, Megala Professor Ramon Beleno III of the Ateneo de Davao University Department of Political Science. Prof Mon, maayong buntag nimo diha, sir. Morning. Yes, magandang umaga din sa lahat ng mga nakikinig. Okay, sir, please help us navigate through some of the critical developments today. Kagabi, sir, nabalitaan nato, ang Pilipinas is now world's number one biggest rice importer, pildi ang China, sir. Yeah. Actually, yun yung medyo problematic, no? Kasi very dependent na tayo sa importation. Every time na medyo nagkukulang tayo sa supply, automatic ang inisip kaagad natin importation. Medyo mas lumakas ito, no? In 2019 kasi we passed the 2018 rice tariffication law. Opo. And ito, sa rice tariffication law, binigay na sa private sector. Ayun. Yung authority to import. Dati kasi NFA lang yung pwede mag-import para at least makontrol natin yung supply. Pero yung nangyari is we opened up the market yung Pandora's box sa private sector. Kaya sila na ngayon ang nag-i-import and wala nang limit 'yun Yes, pag nag-i-import sila. Every time na medyo may problema tayo kahit na wala tayong problema sa supply pero may problema tayo sa presyo, automatic agad importation kagad yung solution natin. Sir, ang hindi ko maintindihan, kung bukas yung merkaduhan natin sa imported rice na mas, sabi nga nila, dapat mas mura, bakit mahal ang presyo kung nag-import na tayo? Yeah, actually, yun yung naging problema pa kasi unang-una, wala na kasi sa yung NFA doon sa scenario doon sa position na yon. Yun ngayon ko lang din nalaman na meron pa lang levels yung importation na mas high quality yung rice, mas mataas yung tariff, mas mataas yung tax, di ba? Ang nangyari daw dito is that yung mga unscrupulous daw na mga traders dinideclare daw nila na regular milled lang yung in-import. So mas mababa po yung yung tax doon. Pero yung pala special milled yung kaya ang pumapasok dito sa atin yung mga mahal pero yung tariff na binabayaran nila napakamura kasi ang declaration nun is only regular milled. Maganda ba itong rice tariffication law, sir? Maganda sana yun, yung kung na-implement natin ng tama. Kasi unang-una, it addresses yung problem natin noong 2019, which is high inflation because mahal yung bigas natin. Nagka-problema kasi tayo at that time sa supply dahil nagkasunod-sunod yung ating mga disaster. Okay? At the same time, yung pag-import kasi natin, syempre, nag-impose tayo ng mataas na tax. Yung makukuha sana nating tax, yun yung itutulong natin para sa development ng farming industry, lalo na ng ating mga palay farmers. Ang problema, na-implement ba yun ng tama? Ano bang nagawa natin? Saan napunta yung pera na naipon natin coming from the rice tariffication law? So ngayon, ang nangyari, hindi nag-develop itong ating mga rice farmers, hindi nag-improve yung kanilang productivity. Tapos ngayon import tayo ng import. Ang nangyayari, ang kumikita lang yung mga traders lang na nag-i-import. At ang nangyari pa nito hindi na incentivize yung ating mga farmers na mag-plant. Kasi nga tinatalo na sila ng imported na rice. So nangyari, lalong mas bumaba yung ating sa tama yung sinasabi ng iba na malaking factor yung rice tariffication law dito sa nangyayaring mataas na presyo ng ating bigas. Okay, last two questions ko, sir. Mabilisan lang ito, sir. Anong tingin ninyo sa rice price cap na 41 at 45? Is that solution, sir? Hindi siya solution for me personally, hindi siya solution kasi it actually intervenes doon sa free market na tinatawag natin. Ang dapat na ginagawa ng government is stabilize natin yung supply so that we can actually control yung price. Nangyari walang stabilization ng supply tapos biglang nagkaroon ng price cap. Ang mangyayari niyan pagkatapos itong price cap na to, ang duda natin biglang magtataasan ang presyo ng bigas. Naloko na. Sir, ang sabi nila kinokosyon natin, sir, sa pamamaraan ng mga ayuda, sir, di ba? Yung 15,000 sa mga so-called micro grains retailers. Si Pulong yata merong 15,000 for farmers and fisher folks. Anong tingin ninyo sa ayuda, sir?
Yeah, yung ayuda naman is as we always say, is always band-aid treatment lang yan, no? But Band-aid, that's not yun. actually solve the problem. Naku. So sa ngayon okay pa tayo kasi naayudahan sila. What if 1 month after? Oo. Lalong-lalo na papasok na tayo sa Christmas season, mas mataas na yung demand natin. Naku. So ibig sabihin ba we are expecting a higher inflation pagdating ng November, December. So yun yung napakalaking problema. It will not address yung problem natin sa supply, especially na nagkakaubusan din ng supply sa world market. So dapat ang direction natin or trust, sir, dapat less dependence on importation as a last resort lang, sir. Di ba, sir? As a last resort lang. Yeah, exactly. So dapat kung meron pala tayong 3 billion na binigay sa mga rice retailers, paano kaya kung binigay na lang natin yun sa ating rice farmers, di ba? Oo nga. So mas ma-improve pa natin yung ating productivity, no? And yun, no, it will solve our problem in the future. Sa ngayon, yung ayuda na yan, it will solve the problem now. Pero anong mangyayari pagdating ng November and December? At saka yung long range pa, sir, ito mabilis lang, sir. Dapat reviewin na natin yung National Land Use Plan, sir, kasi si Villar walang ending ng mga housing development. Yeah, actually, dalawa yung titingnan ko, yung land use plan, Land at use saka yung plan. no, yung sa irrigation natin. No? Irrigation. Kasi, like for Oo. example, tama sinabi ni Secretary Piñol, no, na anong gagawin natin sa mga tractors kung hindi naman irrigated yung land. Oo Diba? nga. Hindi naman pwedeng magamit pang irrigate yung mga tractors na yun. So yun, no, at least maano natin yung irrigation, especially right now that we are suffering, Yes, sir. no, from the El Nino. Yes, sir. Napakasama naman ng prognosis natin, sir. Sige lang, sir. Hope for the best doon sa unahan. Salamat ng marami, sir. Prof. Mon. Thank you. Maraming salamat, more power, God bless, at stay safe pa tayo lahat. Thank you, sir, for your very comprehensive, sir, na mga points of view this morning. Thank you, sir. Isyu, Kulog Cabildo, say straight to the point.